Magmi-meet up kami ni Bisaya Explorer. What's up mga kagulong? Yo, new episode. Kumusta? Welcome ulit sa channel ko, ano? Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe, like my episodes, and salamat po, ano? Kaya sinabi ko sa previous na vlog ko, salamat po sa suporta mga kagulong, kasi 100 subscriber na tayo. So ngayon po, ano mga kagulong, ang mangyayari ngayon ay magmi-meet up kami ni Bisaya Explorer, and this is the first time mga kagulong, ano, na magmi-meet up kami ni Bisaya Explorer na itong RS yung gamit ko, itong RS na walang linis. And magtutour kami around Tagum ngayon, at magsisigawan kami sa kanya-kanya naming helmet, diba? Kasi wala kaming intercom, so yun yung mangyayari ngayon. Magsisigawan kami sa mga helmet namin, diba? Tingnan natin hindi kayo mabingi. So before that mga kagulong, ano, magpapagasolina muna tayo, magpapagas muna tayo. Siyempre, saan pa ba? Eh di sa Shell lang tayo, diba? Shell tayo, eh malapit sa Shell, diba? Eto na naman tayo sa ating kabulastugang ginagawa. Ano, diba? Ang laman ng U-box ko, wala. Puro basahang tuyo at basahang basa. Wala tayong pera ngayon, so 50-50 lang, diba? 50 lang, B-Power. B-Power. So ayan, no? Salamat to Shell. Ay, malapit lang naman, di ba? Shell, tapos New City Hall. Hindi ko alam kung nandun na ba si Bisaya Explorer ngayon. Actually, hindi ako pwedeng pumasok talaga mismo sa loob ng ano, compound ng City Hall. Kasi nga po, yung compound ng City Hall is prohibited doon yung mga motor na walang plaka. And eto, alam nyo na, diba? Itong RS ko, magtatatlong taon na to, pero wala pa rin tong plaka. Kahit po registration man lang, wala pa ata si Bisaya Explorer. Yun, kita nyo na yung pipeline ng RS, kalawang. So ngayon na mga kagulong, ipaparinig ko sa inyo kung anong tunog na itong kanistan ng RS 125 ko. Yun ho yung tunog nun. O yan ho yung tunog ng RS 125 ko.
stock canister, stock elbow. 5 minutes later. Eto pa rin yung tayo, naghihintay. A few minutes later. Sa nakikita ko mga kagulong magtatatlong taon na nga yung RS. Pero nakikita ko sa sa standard niya na sticker, medyo nagfi-fade na yung color na white. Medyo hindi na siya ganun kaputi. Pero okay lang naman. Hindi naman siya masyadong Mas gusto ko yung sticker ng standard. Kaya lang dito banda sa RS. Ito nakikita niya mga kagulong dito. Yung itong RS na to, meron tong pula. 'Di ba? Meron tong pula na side dito. Pero ang ginawa ko, tinanggal ko siya gamit ang anong tawag dito? Gamit ang blade. Yan. Tinanggal ko siya gamit ang blade. So dinadahan-dahan ko ng ng pagsunod kung saan yung kulay na pula. Doon ko siya kinating. Tapos dinadahan-dahan ko rin siyang tanggalin para hindi masama yung puti. So ito na yung itsura niya. Wala na yung pula. Diba? Medyo okay na siya tingnan. Tsaka dito rin, meron tong nakalagay na sports dito, diba? Road Sports. Kaya yun yung RS, diba? Road Sports. Dito yung sa baba yung sports, diba? Na pula rin yung kulay. So yun din yung ginawa ko. Ginamitan ko siya ng blade. Kinating ko yung dito na part. So yan. Yan, road na lang yung natira, diba? At least hindi siya ibang hindi siya ang tawag dito, hindi siya maraming kulay tingnan, 'di ba? Puti tsaka lang. Tatlong kulay lang yung ma-recognize mo, 'di ba? Black, white, tapos yung gray. 5 minutes later. So, ngayon eto. Naghihintay pa rin ako kay Bisaya Explorer. So, balikan ko kaya mamaya mga paps, kapag andito na si Bisaya Explorer. Antayin ko lang siya. 5 minutes later. So since wala pa rin po si Bisaya Explorer, habang naghihintay tayo kay Bisaya Explorer, subukan natin kung ilan yung kaya nitong RS ngayon. Kasi hindi ko pa ito nasubukan diba? Hindi ko pa siya nasubukan kung gaano siya kabilis. So after natin mag left turn or mag U-turn dyan, susubukan natin kung hanggang dun sa dulo kung ilan ba or ilan na ba yung top speed ng kaya ko. Hindi ko na kaya. Kaya makagulong kulang yung daan. Sayang. Ewan ko ba kung tumungtong siya ng 120. Hindi ko alam kung hindi ko na tinignan yung yung speedometer. Yung tinignan ko yung kalsada na lang kung kasi meron pa akong ipipiga kaya lang baka maano na ako sa iksi na lang ng kalsada, baka dumiretso ako dyan sa highway. Hindi pa rin siya aabot, kuya. Wow! What the shit.